Ayan na. Grabe yung laban, oh. Ayan. Lumaban ka kasi. Parang bibigay yata akin, ba? Ayun na na. Si Kabalbon ulit, napasyal dito. Pangalawang pasyal niya. Muntik nang nakalimutan yung lugar. Ayun mga kagamba, suportahan natin si Kabalbon. Araw-araw na rin siya mag-upload, promise daw. Yan, promise. Tsaka ngayon medyo palakas na gagamba at mag-uuso na ulit. Hanggang sa katapusan ng February, usong-uso na yan. Dagsa na rin gagamba rito sa akin yan. Yan. So, may sasagot ka ba? Yan, shout nga pala kay Mendo si Zero Gagamboy. Ayan, syempre. Diyan lang. Ay, napadalo tayo sa balwarda niya mga Ayan. kapatid. Kila Quiz, Francis. Ayan, Ay, shout out ka lang. ano ba? Ito si Kamamaw. Ay, si Kamama. Si Kakamba. Kakamba TV. Kakamba TV. Ayun. Si Kois TV. Meron. Si Kabalbon TV, dating batang 90s. Ayan. Si Mage 1111, Flex Infinity. Broadma YT. Kamag-anak yan ni Brownie yan. Si Daxon Spidey PH, Kois TV. Nagpapaano si Kois TV, nasa harap ko. Spidey, Boyd Prime, Kahibag TV, John Michael Rosales, Flores Jerome, Jonel Renz Rosales, Canigro, Street Fighter, saka si Gagambokya. Yan, mga gagamba. Sa mga ibang magpapashoutout na comment lang kayo dun sa baba. Kung hindi man kayo magpapashoutout, shoutout ko pa rin kayo para wala kayong masabi. Para wala na magtampo. Si Yan. Happy Man, shoutout mo, mga magalit dyan. Yan, shout kay Happy Man. Parang may kulang. Kasaltik. Hindi ako nagbansag doon yung mga mga tropa natin. So, mayroon kami unang laban dito ni Kabalbon. Ito yung akin, no? Itong dilaw. Yan, atong akin, Cebu ito. Ayaw ko kay Kabalbon kung Cebu rin yan. Cebu rin yung sa akin, Cebu. Ay, para si Bisaya pala yan Cebu. Ayan mga kagamba. Tingnan natin ulit ang laban namin ni Kabalbon. Mataas ang views yung dating collab namin nito. Ayan. Ayan, pakawala na natin yung ano. Ito yung sa akin mga kabalbon, Yan, itim. oh. Itim siya, itiman. Itiman. So, Kasala na namin. isalang mo na. Nakaisalang pa ng iba. Ayan na. Oh. Ayan na, pigaan. Grabe yung laban. Grabe yun. Kung nakita nyo lang mga kanyamba, kasi dumuyan, kaya lang nabaluktot ng akin. Nabaluktot ng akin, parang bibigay yata akin. Aba, ayun na naman, sakwalan na naman, naku. Naglayo silang dalawa. Parehas may damage, parehas. Parehas. Umaayon ng akin ilabas mo yung pangil mo. Oops. Wala bumabagsak. Wala pa rin laglag, mga kagamba, mga Kabalbon. Naku, yung akin nalalata na. Malakas pa yung kay Kabalbon. Pero sinasaputan niya yung kay Kabalbon. Ayun lumaban pa rin. Ayun, bigan pa rin. Naku, baluktot na yung akin. Mapalag. Uy! Tulala na. Hirap na yung akin, Grabe, solid. Ganda ng pinakita ng laban, mga kagamba. Pusuran. Ayun, meron pala kaming programa. Yung matatalo, siyang unggoy. Isa ang maglalaglag dito. Ayan, mga kagamba, ayan, no? Ayan, basahin nyo na lang, di ko marunong magbasa. Ayan. Yan, punta lang kayo sa, ayan, Mendo Foundation ba yun? Yan. Wala pang foundation yun kasi walang pambuhos. Walang pundasyon.
Tiga, harap lang natin mga kagamba. Ilalapit na natin para mas mabilis yung ano. Fast forward natin mga kagamba. Naku, wala na to. So yan. Wala na, tabla yata. Tabla yata. Wala na mga kagamba, tabla Wala, na. tabla. Oo, tabla na. Wala nangyari mga kagamba. Wala, tabla. Patay. Para Para solid mga kabalbon. Oo, galing ng Kalagamba. pinakita. Solid. Galing ng pinakitang laban. Solid yung block mo, no? Oo, grabe. Match na match yung laban nila. Galing. Solid. Ang galing. Next fight kami mga kagamba. Wala lang post to para ano, Oo, dire-diretso. wala nang pause yan. Para wala nang tulak. Ayan, saan banda yan? Yung sa'yo dyan. Parang nakalimutan ko na yung akin Sa akin. Yung ba yung sa'yo? Ayun. Ayun mga kagamba, mas bati itong akin ano? Ito, kanina mas bati. Sibo naman tong sa akin. Ito Ito. yung kanya. Ayan. Titignan natin. So, pakawalan mo na, kabalbon. Bumalik. Kakawala na natin. Oo, para magkaalaman na. Ayan na! Ay, nalaglag yung akin Yung akin una nalaglag mga kagamba. Nilaban. Lumaban. Ayaw lumaban ng akin. Lumaban ka kasi! Grabe naman laban niya, no? Wala, nang hina ng akin. Nabagsak. Lumaban ka! Uy, inaabol. Inaabol niya, oh. Inabol lang. Oo. Grabe naman yung mga bin. Matitindi. Uy, ayun Matitindi. lang. Nalaglag siya, nalaglag. Pinutulan niya yung kasarili niyang sapot. Ayun, lumaban niyo akin. Ayun, grabe, tiga. Laglag na yun kay Kabalpon. Nabaldog yun sa atin. Nahilo kanina, yan. Ipik ng nabaldog. Nabaldog. Yan yung ipik ng tumalsik kanina. Lumipad yung nagamba natin, nahihilo. Yan. Pero papalak yan. Asura G-load yan, mga kabalbon. Asura. Nasingit pa no? Nasingit pa yung... Ayun, Nasingit pa yung Asura G-load natin. Yung sa akin, hindi rin ano Solid. Hindi rin siya papayag Oo, talagang wala pang nakatisan parang hindi tinatablan tong mga to. Wala pang katis Hindi, meron na sa... Ay, meron na sa meron na sa akin pala. Ayun. Nakaapat na laglag na lang si Tatay Mendo, pero isang ano pa, isa pang ano. Isang salpukan pa. Declare na natin to. Yan, shoutout nga pala kay Kadagit, kay Kasungay. Yan. Yan Kasungay, ito yung ano natin yan. Ayan, yan ba yun niya? Napadala natin sa ano. Yan ano niya? Ayan. Sa isang kasamahan mo, yan. Yan. Kay ano? Sino? Kamamaw yan, kay Kamamaw. Ayun. Kapitbahay pala ni Kamamaw yan. Ang shoutout kay Kamamaw, grabe, mga mamaw talaga mga gagamba yan. Yan ang gwapo na Mamaw. Lakad. Aba, ayaw magsilapit Ayan, ay mga gamba, naglapitan na. Nahihilo yung sa atin. Oo, tumalsik Ano ba to? Sige, kumagat pa. Napagod na. Kumiskis pa. Aba, yung kay Kabalpon talagang bukan ni Pangil, inahanda na yung sapot niya, Sige pa, isang paghaharap pa. Mukhang hindi na nila kilala ang bawat isa. Parang tatap. Hindi, apat na nalaglag siya. Talo na yung akin nakailang laglag na Apat. Wala na. Ayan, Wala na mga gamba. So parehas na silang parehas na silang drugi. Ayan, natalo tayo ng mga gamba, naka-apat na laglag tayo. Nakachamba tayo, nakachamba kay Tatay Mendo. Humble lang din, humble. Hindi humble. Hindi rin papayag yung mas bati. Talagang Bagay. Solid din, solid din. Sakmo. Ba, dahil naman yan, yung pinaka-main ingredient ng consumix. Ano yung pre, yung sulpa, ano yan? Ito, Cebu na rin to, mga gamba. Ito, Cebu na rin to, yan. Tapos, Karating lang kanina yan. Galing Cebu. Yan. Ilang araw sa biyahe yan. Sa akin din, mga kabalbon. tapos yung iba sa pre. Ayan. Cebu rin to, Cebu. Itiman sa akin yan. Pili tayo sa itim. Sa akin, brown. Ayan, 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 salang na natin. Salang mo na para magkaalaman na. Ayan,
mga gamba. Ayan na, pigaan na agad. Sulit Ayan yung na. laban. Ayan na. Grabe yung laban, agad. oh. Ayan na. Mukhang sinisi sa atin. Hindi. Hindi ba kaya yan? Sige, saputan mo na. Okay. Sumasapot yung kay kay Kabalbon. Mapalag din sa atin. Huwag ka papay. Sa ibabaw lang, may ibabaw ka. Sige, ikutan mo, ikutan. Bumipilit yung sa atin, bumipilit. Ikutan mo. Ano ba, kababayan? From the corner. Delikado na yung akin. Ayan Tumalikod na, na. ayan na. Tumalikod na yung Grabe. akin. Tumalikod na. Solid, solid. Nak. Wala tayong talo dito mga kabalbon. Lahat tayo panalo dito. Manalo, matalo, panalo tayo lahat dito. Oh, ayun na yun. Maakit na, oh. Nako. Ayan. Grabe yan. Walang umaayaw. Matinding pinakita. Asura G-load yan mga kabalbon. Yan. Matinding pinakita laban ng dalawa na to. Tulala yung kay Kabalbon. Tulala rin yung akin. Ano ba ito? Nasyak sa isa't isa. Talagang. Ayan, oh. Pakyatin natin sila. Huwag mo yung tatalik mo. Oy! Huwag kagatin. Nakabuka na. Hindi pa niya kinagat, ano? Nagpalaglag yung akin. Pagod na, eh, no? Naramdaman niya, eh. Kurusahan kasi napagod. Wala, no? Oh, puso sana yun. Kung ikakagat niya sa'yo, oh. Wala, oh. Wala, parehas. Puso na sana yan. Tabla na naman. Tabla na naman, grabe. Tabla na Parehas naman to. stroke mga kabalbon. Matindi laban namin ni Kabalbon. Sorry. Dalawang tabla, isang talo sa akin. Ayan mga gamba, oh. Okay. Magandang laban ang pinakita. Talagang sulit na sulit yung manonood nito. Ayan mga kagamba. Yan, shout kay Tatay Mendo. Salamat sa pagkain. Yan, napakasarap. No problem. Nakakabusog. Sarap ng isgapeti. Kaya pala nananaba si Happy Man. Sarap magluto. Ayan. So, Tirahin si Happy Man. Dito. yun lang mga kagamba. 3 laban lang kami. Abangan nyo rin kay Kabalbon. 3 May fight laban din pa kami kami. doon. Hanggang dito na lang po. Maraming salamat.